problema ng transmission na to ay grinding sound. Hirap na rin man itong mag-shifting. Bagal-bagal na rin ang sasakyan niya. Andyan din yung may-ari. Pinapanood niya kung anong problema sa loob ng transmission niya. Sunog na to. So, nagpalit na siya ng computer box kasi ang sabi ng ibang mekaniko kailangan daw palitan ng computer box. So, gumastos siya ng 20,000 para sa computer box. So, hindi na solve ang problema. Pagka hinayaan mo kasi